kay base kon ikuot ang inyo bulsa. Daw tsansa ginisubong sa mga pickpocket. So, extra nga paghalong. Hindi magsuksok sa mga malahalon nga mga alahas. Hindi makita sa kawatan la, nga gintagaan mo sila sang ginatawag naton oportunidad nga makapangawat. So, halong lang kay Portigid. Ang kagutok sa mga mall kapon, hindi maintindihan. Ang kagutok sa traffic, hindi maintindihan. Reklamo dire, reklamo dito. Pero hindi ka mo magkabalaka. Agi mo lang ina, natural lang ina, sa tion nga may ara kita sang ginatawag holiday season, gagutokin man. Kaya ang halos tanang gagwa gapangumpra. Para nga may ara sila, ibutang sa lamisa, karon sa gabi. Ariglado man. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:36 na, kay Libradilia Elizar Ramayla, good morning. Sa Mandaluyong, naga-monitor. Kay Engineer Mungkada, sang Silin Homes. Kay Judge Snap Diamante, good morning. Kay Bitilaw sa Binalbagan, advance Merry Christmas. Kay Rubin Tampos, ang LTO. Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Kay Pare Remias Arroyo na, advance Merry Christmas para buwas. Ito to Raul Alibuga, galadlad ka na pamahaw mo. Kay Roy Marino, dira man kay John Hidalgo sang Manapla, advance Merry Christmas sa imo para buwas. Kay Pare Erning Hurilia, kay Pare Estoy Querido. Sa mga grupo na, kamusta ang pamaskwa nyo para buwas? Kabay pa malipayon kag puno ang lamisa ninyo. Kay Parinik Barca, kay Kano Rivera, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Monsing Siokon, kay Joel Perido, kay Roger Aguirreda, kay Lore Apurado, kay Gilbert Carion, kay Mayor, sumamang kay Jutay Pascua, kay Lorini Canson, kay Bonnie Advincula, kay Bibitan, dira kay Engineer Nariel Bantay, kay Jerome Solinap. Morning sa inyo, bugtaw na. Sige, kay Banisa Mayo, good afternoon. Kay dito sa ila, hapon mo, no? Hapon dito sa ila. So, good afternoon, kag advance Merry Christmas. Kay Mercy Prida Bani, good morning, kag advance Merry Christmas. Kay Valencia Kenneth, okay, kamusta ka mo? Okay lang? Ang inyo sininga Disyembre. Ariglado, oy sa aton mga utod, kulokalma, steady pulso, hindi magalin, mabalik pa ko pagkatapos sining isa ka paid program. Please stand by. Sandigan tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala. Bakulog man sa gihapon, padayon Aksyon Radio, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
danon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tagsagihan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51. Oy, ang Department of Trade and Industry nagpalayag kahapon na hindi magkabalaka kay bastante ang supply sang Noche Buena. Ang nagapangunab lang ng mga balaklon, tub-tub ko no sa ikaduwa nga quarter sa basunod nga tuig. Naumayong balita ini. Ugaling dapat bantayan gid kay mantikon kaisa may jutay man nga palusot ang mga negosyante magluwas sa Mayo ha. Ini ang pagpasiguro sang Trade Undersecretary Rod Castillo sa publiko. Nga ni magkabalaka, magapabilin ini. Steady pulso ang presyo sa merkado. Porti ni, ang ganansya, subungan mo ng silingko, kung may bonus, may 13th month, 14th month, kag iban pa, buhi na ang aton mga empleyado, buhi ng aton pumuluyo, buhi pati negosyo. Gasirkular ang kwarta mo. Amo ni siya ang igo kung ang tao may ginauyatan nga kwarta. Ang tanan-tanan buhi. Tinegosyo subong portigid, no? Bastante gid ang ganansya sang negosyo. Amo ning manami. Samtang padayon nga nagatubod ang kwarta, padayon man nga nagaayo ang negosyo, mabatak-batak gawa ang ila kapirdihan sa itong nagliligad nga mga binulan nga portigid ang pamigado, bangod sirado ang ila sini negosyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na si Steve da. Sige sa Australia. Ang ila kuno Mountain Bike Club, Bacolod Team. Barbox ba grabe. Ang ila presidente si Boy Vasquez, kag Councilor Bobby Locasan ba. Kay Narcisa Yosores Escobar, advance Merry Christmas. Kay Lane Milukgua, kay Dodge Dalida, kay Sinica Mahilom, kay Aida Alunan, kag Lily King. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Sa aton mga bangunguma, advance Merry Christmas man, kamusta? May sinuptan? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Oy, dira kay Miriam Panagiton, subong man kay Erwin Gonzales, advance Merry Christmas man. Ang aton mga driver kahapon, to nagareklamo sila nga daw maayong pasahero, pero medyo delayed man ang biyahe. May pila kita ka mga kilala nga mga driver kahapon, nya porte kung tani ba, kanami sang biyahe o galing amula na
Minos man napakadto pa karemo, kay kung maipit ka, asos, siling niya, puwerte, hulat ka tag 30 minutos. Amo man na, ang reaksyon sa mga taxi driver kapon. Nikuti, kamusta? Nya kampiyon tani ibiyahe gid. Galing amula na eh. Medyo kung maipit ka, kabudlay gid. Medyo uluantos ka gid. Kay pila ka oras man kag, makagwa ikaw. Hindi lang ang mga pasayrong kaugtas, pati na ang mga salakyan naton di pasayro, taxi kag iban pa. Siling ko ti amugin na. Natural ina sa mga katulad sining holiday season, nga purti ang binaklanay, purti ang gwa sa pumuluyo, natural lang ina. Kanay-kanay, lantawan nyo karong adlaw bla, kamakanay-kanay, siya may jutay nga traffic, pero hindi tanto, kay nga aman. Nakapangumpra na mo, magluwas siya, nga may pila pa kita ka mga utod, nga magpangumpra pa, karon nga adlaw. Pero kapon daw tingob eh. Balo ka nga, nangumpra ka, pagkatapos karong adlaw, inugpahuay mo, pangluto na lang sa sulod sang puluyan para preparasyon sa bilog nga pamilya karon sa gabi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT.
Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan.
Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response. Action Radio Philippine Standard Time las 5:06. Morning da kay Millie Oligo, kay Reggie Angad, kay Evelyn ni Pamusino, kay Judy Dan, kay Maricel Tugaho, nagahiwat sang ika-50 nga anibersaryo kuno ang Pamilya Tuga. Diri kita, balita naton sa Kapitolyo, COVID-19 Healing Center sa Cadiz, amat-amat naman nga nagakapuno sa mga ginakwarentina. Kapin 800 ka Negrense, LSI, mag-aabot subong nga weekend. Balita Kapitolyo. Detalye ni upod kay Action Marlon Hinubia. Action Marlon, please go ahead. Ginahandaan naman sa gobyerno provincial sa Negros Occidental paagi sa Provincial Incident Management Team ang natala nga pag-aabot sa kapin 800 ka mga locally stranded individuals kon LSIs sa probinsya sa maabot nga weekend. Sila ang sakay sa biyahe kon sweeper flight sa pila ka mga airline companies kag mga landing sa Bacolod sila airport. Mayara sanggin na preparar nga duha ka mga bus ang provincial government agud to nga pasakyan sa sining mga returning residents. Bilang preparasyon, ang isa sa mga quarantine facility nga St. Andrews Park Place 2 Healing Center sa Barangay Tinampaan, Sudad sang Cadiz. Ang mayara sang gin-preparar nga available units nga may 48 base sa ilang sa nga occupancy data. Mayara man sang duha pa ka mga units ang subong ginapatigayon sa pag-repair samtang 94 naman ang occupied. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hinuboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:08 na kay DC Ropicoda. Advance Merry Christmas kag kay Apple Alvarez Tade. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga
nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Matasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Dira kay Ricardo Vicente Anale. Morning ko no sa Pacardo Pamilya sa Barangay Amin, Isabela, alin sa Berot, Libanon. Kay Rosalina Ariliano Espadero, advance Merry Christmas. Diri kita ho, kapi-kapi kita. Dr. Alfred's Green Coffee.
Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Diri kita, balita naton sa puwersa sang aton kapulisan, security agencies sang armored van nga nakabunggo sa 57 anyos handa magbulig sa pamilya sang napatay. May report si Action Eric Magbanwa. Action Eric, please go ahead. Action na Fred, na good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Handa ang management sang GGLC Security Agency nga magbulig sa pamilya sa napatay nga nagbungguan kahapon sang ugto sang ila sini nga armored van dira sa may highway Sandalan Aranata, Barangay Sumag, Syudad sa Bacolod. Kung mo Fred madumduman, patay kahapon sang ugto ang 57 anyos nga si Pasita Ogdamin nga pumuluyo sang Medalya Milagrosa, Barangay Sumag, Syudad sang Bacolod matapos gini siya ang nagtabok. Sa diin, wala makita sang driver sang armored van ang biktima, rason nga iya ini nabungguan kag nagresulta gid sa kamatayon. Girayomay nga nagsurrender ang driver sang armored van nga si security guard Jos Lapid Pilayo, 52 anyos, pumuluyo sang Santa Clara, Barangay Banago, kag security guard sang GGLC Security Agency. Sunod sa kay Police Corporal Roland Abong, Traffic Investigator sa Police Station No. 9, nga handa makipag-areglo ka magbulig ang security agency sa pamilya sa napatay matapos sang aksidente. Kung paano natabo ang aksidente, yari ang parehag sa Traffic Investigator sa Police Station No. 9. Bali, according ni sa witness kagina, sir, napamangkot ko, bali, si Kim Joy, ang vendor dira sa Tubang, natabuhat din niya araw sa tulad sa tabo. Niyang armored van, halin siya sa south, going to Bacolod. Tapos according sa iya, ang armored van niya, halin niya sa may outer lane, nag-swerve siya going left, timingan man nga ang biktima, nagatabok, pag nabungguan niya ni. Pag-assess ang aton medical personnel, why na ginawag, why na nag-pulse rate. So ano matabo na siya sa driver sang armored van? Armored van, ang driver, kurari, damo na din dala din sa station for proper disposition. Sa mo pagstorya siya sa driver sang van, sir, ano wala ikaw sir makita, ano wala din ba di parahan ng biktima? According siya, sir, naway siya kung nakadipara sa biktima, sir, nga nagtabok. Pero may kalasigo yung man siya naglaga niya eh. According siya, mga between 50s kung may naglagan. Bali, dinahalin ko ni sir ang van. Bali, south going north to dito Kagina, sir, din pa transfer na galing karga ito Kagina. O naman sir, may karga na nga kwarta pa kayo na, bali. May upod siya, may teller siya nga upod. Bali, din pa transfer na lang sa another nga armored van. Kabalo sir ang driver nga ang nabungguan niya, patay gid. Sir, noted niya na ay Kagina. Huwag makamikalin doon sa area, samtang mo siya na ako ang biktima. Si ano sir, nakapakingangot na siya sa pamilya o rin ang pamilya nakapakingangot na si driver? Balik Kagina, sir, already ang supervisor. Nagbilin siya sa number nga kung kaso magkadto di ang pamilya sang biktima, itawagan lang siya kay process nila kung anong nila mabulig. Action Fred, si Police Corporal Roland Abong, Traffic Investigator sa Police Station No. 9. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Action Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Kay Jocelyn Kalamaanda, advance Merry Christmas lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options.
So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Philippine Standard Time, las 5:23. This time check is brought Morning landa kay Robert Roma. Diri kita kung may mga bukol bala nga magtubo sa inyo lawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula, 420. Una nga bula, resulta 4 kag 20. Second draw, ikadua nga bula, 3-4. Ikadua nga bula, resulta 3 kag 4. Third draw, ikatatlo nga bula, 30-21. Ikatatlo nga bula, resulta 30 kag 21. Rekta kita.
Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Luto 655 kita jackpot 58,238,574. Winning combination in any order 9, 25, 55, 34, 5, 2. Resulta sang 655 9, 25, 55, 34, 5 2. Sa ilo kita 645. Ang jackpot 13,810,110. Winning combination in any order 33, 2, 43, 22, 8, 24. Winning combination sang 645, 33, 2, 43, 22, 8 kag 24. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:32 na. Kay Warlito Nisiada, good morning advance, Merry Christmas. Diri kita, pagbaligya sang firecracker vendor sa reclamation area, gilayon magaumpisa ing kaso, pirmana sang Bureau of Fire Protection ang ila sini permit. Detalye upon kay Action Art Tayhupon. Action Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Ginahulat na lamang sa mga firecrackers sa vendors sila sa Bacolod yung mapirmahan sa Bureau of Fire Protection. Ang ilang mga permit, agud gilayon man nga magkaumpisa sa ilang pagnegosyo sa bahin sang reclamation area. Suno kay Executive Assistant Ernie Pinida, umalin sa 50 ka mga negosyante nga sadto plano magbaligya sang palupok. 46 na lamang nabilin nga interesado kag nag-apply sa ilang mga special permit sa syudad. Dugang panipinida, pagi sa bulig sang City Engineers Office, tigayon na nga nalimpyuhan kahapon nga adlawang lugar, kaila pagabaligyan samtang tigayon naman nga ginapanggagas ang City Legal Office Enforcement Unit ang tanan nga mga vendors nga nagabaligya sa palibot sang firecracker zone. Suno pa kay Pinida, hugot naman nga magapantay ang mga otoridad batok sa mga individual nga mahimo ilegal nga maganegosyo sa palupok sa gwa sang gindesignar nga lugar. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, Aksyon Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:33. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle.
Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa
at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Alas 5:43. This time check. Kita sa report ni Aksyon, Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May aga-aksyon na Fred Akop ining isa ka 29 anyos nga soltero dira sa May Purok 4B, Barangay Baliwagan, San Enrique Negros Occidental matapos ginserbihan sang warrant of arrest. Ang sospitsado ginkilala sa kay Loren Chris Tambuong, nagapuyo sa nasambit man nga lugar. Ginpangunahan mismo sang hepe sang San Enrique PNP na si Police Captain Rinanti Salgado ang pagserbe sang warrant of arrest sa kaso iya batok sa suspitsado nga sexual assault nga ginisyo iya action na Fred ni Honorable Francis Guanzon, Executive Judge ng Branch 62, Regional Trial Court, Bago City, Negros Occidental, nga napitsahan December 15, 2020. May bail nga ginrekomenda diri o kumpiyansa ang Korte Action Fred nga naglabot iya sa 120,000 pesos para sa temporaryo nga kahilwayan sang suspetsado. Ang ining nasambit nga si Tambuong yara na sa custodial facility sang San Enrique PNP. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita o na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio #1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45. Ula masulod ba? Purtitan ito nga palagtig ni Aksyon Brian. Mga blate entre pagkatapos ini. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man.
Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na morning da. Advance Merry Christmas kay Manju Arnijo. Happy birthday kuno kay GC Sayon sa Barangay 35. 60 anyos naman, no? Ari Galio, ang Evergreen Herbal Capsule. Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Diri kita, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! So na Fred, ginabulong karon sa Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital ining isa construction worker matapos nga na kuryente kapon sa Purok DC1 Regent Pearl Homes sa Lihis diri sa siyudad sa Bacolod. Ang biktima diri king kilala kay Angelo Nietes, 20 anyos kag residente ni sang amuman nga lugar. Si Nietes aksyon na Fred ang nakaangkon sang second degree burn sa likod sang iya liog.
Subong man, first degree burns ay sininga dalunggan kag tiil. Sa initial nga investigasyon sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 7, ining si Nietes ang nagaobra sa isa ka gina-construct nga balay sa Regent Pearl Homes sang aksidente nga nagtapik sa ang ginauyatan sining kabilya sa isa ka kuryente. Rason nga ini siya ang na kuryente. Sa dugang paginaton nga balita sa police station number 1, arestado man ang wanted sang kasuguan kag iniging kilala kay Homer Hondos, 35 anyos kag residente sang Puruktinas Barangay 32 diri sa syudad sang Bacolod. Ini siya ang ginadakop ni Staff Sergeant Ronilon Barona and bangod man sa kaso nga violations ang kun sa criminal case number 1948184. Ang warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Ana Celeste Bernat, ang acting judge sang branch 42 diri sa syudad sang Bacolod. Balita report sang patrol. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Kay April Joy Buenaflor Gaston, morning lang. Managa-monitor siya sa San Enrique. Advance Merry Christmas. Halong, kaya Bacolod Traffic Authority nagpaandam na pagi kay Lieutenant Colonel Luisito Asibotse sa mga motorista. Doble-doble nga paghalong kay madamo nga aksidente sa dalanon, labi na gid sining holiday season naton. So extra nga paghalong para wala sa kun anuman nga disgrasya kag aksidente nga magluntad samtang gapasulod na kita. Malapit na gid lang. Mga pila kadlaw na lang ang nabilin, masaylo na kita sa masunod nga tuig, 8 días na lang. Kabay pa, nga pagbukas ang tuig 2021, sa gihapon, wala kita sang anuman nga samad, disgrasya kag aksidente nga magluntad. Sa aton mga tagpalamati advance, Merry Christmas para buwas. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo.
kahapon karong kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kagaling na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Radio Philippine Standard Time, las 5:58. This time check. Morning lada kay Benji Bernardes. Standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Don't that's just Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,